update kay Utoy. Good morning, good morning, good morning. Mga kalapatids. Second lap sa NGPC ng Allbird. Oh, ayan, time check sa cellphone ko. 9:10 ang release kaninang umaga, 6:40. So mabagal. 2 hours mahigit ata. Oo, 2 hours, 6:40, 7:40 isang oras, 8:40 pag dumating siya ng 8:40, 9, 10, 1 hour and 30 minutes. Ay 2 hours and 30 minutes. Sanse mo mabagal. Sabagay, si Utoy naman hindi ko siya pinagpupukusan sa sa mga tawag dito sa pagkondisyon dahil si Utoy ay hindi ho natin in-entry. Wala po siyang entry kundi pasabay lang. Ang gusto ko lang makita sa ibon na ito yung anyang consistent sa pag-uwi, kaya hindi natin siya binibigyan ng mga matitinding vitamins o matitinding kondisyonang. Dito nyo po makikita ang pinapakain ko nung ngayong second lap lang, nung nakaraang parang isang linggo lang, yan ang pinapakain ko. Nagdagdag lang ako ng pagkain kalapate. Pero yung pinakamurang Prior Mix lang ang binibili ko, ayan 1 kilong Prior Mix, 1 kilong ordinary conditioner, tsaka nag-integra lang ako. Hindi ako masyado magasto sa pag-iibon, lalo't hindi naman po ito yung talagang kumbaga anti-stress ko lang ho. Ayan, kung makatapos talaga tong Utoy na to, tatawagin ko talaga ang linyada nito na Utoy line. Ayan Ayan si Utoy. Nakapako naman na yung kanyang katawan. Okay naman siya. Hindi naman siya tumutog. Malinis yung kanyang paa. Yung mga kasama niya. Ayan. Bumabara ako pa. Putang ina, pero mabagal ka pa rin, boy. Gagi. 2 oras San Simon, Pampanga. Sabagay, ayos lang. Hindi ka naman kasama sa ang gusto ko lang talaga umuwi ka lang na umuwi. Siguro ang next lap nila, kasi hindi naman masyadong kalayuan yung lap, yung kanilang derby. Siguro sa mga susunod na club, pag may nakita akong medyo malayo-layo sila ng south, ikakarga ko to para talagang tatawagin ko tong Utoy line. Ayan, sa Biasaga Loop meron tayong tatawagin Utoy line. Kasi yung tatay nito nandito pa naman, hindi nandun pa, nakatago. Pero siya, yung tatay nito marunong na sa akin. Galing kasi yung tatay nito sa pinsan ko lang, kaya pagka umuwi doon, hindi lang siya pinapakain doon para bumalik dito pa rin sa Gasang. Ulitin ko, time check sa cellphone ko. Ayan na, kanina dumating siya ng 9:10. So 6:40 ang release, mabagal. Okay lang kasi ang ginawa ko naman conditioning dito, wala. Ano bang pinapainom ko dito? Yung isang, ayun lang, yung multivitamins. Asan ba? Nagkaubusan pa. Ito yung multivitamins. Yan lang. Kaso naubos na. Pinapainom ko lang to ng multivitamins. Wala, isa. Tigi-isa kada araw. Pero hindi na ako nagbibigay ng Sabado at Linggo. Gusto ko talaga, para talaga makita ko kung talagang makunat ba ang ibon. Ito. Tsaka na natin to pagpukusan yung magiging anak niya. Ang gusto ko lang talagang makita yung pagiging consistent niya kahit hindi siya masyadong nakukondisyon. Sa totoo lang mga boss, wala naman din to masyadong pakawala. Dito pagka dumadating pagka nandito ako, busy ako yung tao kasi kung ano-anong ginagawa ko sa buhay. Pagkakain ko, kung maghapon akong wala, wag hapon din tong wala. So ibig sabihin sa 5 days na nung from first lap nila, siguro isang beses ko lang itong pinakawalan dito sa loop ko. Isang beses lang na lumipad. So ibig sabihin na stuck lang siya dito sa kulungan. Nandito lang siya kumakain-kain. Kaya nung kinarga ko kahapon, yung katawan niya nagmukhang chubby. Pero ngayon pumayat, syempre ay lumipad ang ginawa ayun. Ayan, dito ko talaga sa kagandahan kay Utoy, napag-aaralan ko yung mga galawan niya. Tsaka at least sa susunod na mga lap na makakapagkarga na tayo. Ayun, may mga panglaro naman na tayo dito ng derby pero sa 2025 pa. Ayan, si Utoy dumating. Ayos ka talaga, boy. Pagka natapos mo talaga tong karera na to,
tatawagin ko yung linyada mong Utoy line. Yun, thank you.